Isa sa mga nakasanayan na nating pinupuntahan, lalo na kapag magpapasko, ay ang mga amusement park, mga kasangkay. Noong kabataan ko nga ay sikat na sikat tuwing Bear Months ang Boom na Boom, Payanig sa Pasig, Fiesta Carnival sa Cubao, at ang Big Bang sa Alabang. Pero ang hindi ko talaga makakalimutang amusement park ay ang Star City. Lalo na nung kabataan ko kung kailan pumunta kami dito kasama ang halos buong angkan ng pamilya namin. Ito ang kauna-unahang amusement park na napuntahan ko at ito din yung kauna-unahang amusement park na napuntahan ng anak ko. Kaya siguradong marami sa atin ang lalungkot sa pagkasunog at pagsasara nito noong 2019. Pero marahil ay narinig nyo na din ang magandang balita, mga kasangkay, dahil magbubukas na uli ang isa sa paborito nating amusement park sa bansa. At dahil marami sa inyo ang nag-request na itampok ko sa channel ang Star City, yan ang pag-uusapan natin sa video na to, mga kasangkay. Aalamin natin ang simula ng Star City, ang pagkasunog nito at ang muli nitong pagbubukas ngayong 2022. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago pa man natin makilala ang Star City ay sikat na ang lugar na kinatatayuan nito na PhilSite o Philippine Center for International Trade and Exhibit na pinagdadausan ng iba't ibang mga fair at bazaar noong 80s gaya na lang ng taunang Toys and Gifts Fair tuwing magpapasko. Sa mga kasangkay natin na batang 80s dyan, napupuntahan nyo ba to dati? At natatandaan nyo pa ba itong giant robot na to sa entrance ng PhilSite? Ang PhilSite ay naitayo noon pang 1970s sa Cultural Center of the Philippines Complex o CCP Complex sa Pasay City. At noon namang 1980s nang mabili ang PhilSite ng isa sa pinakamayamang pamilya sa bansa, ang pamilyang Elizalde na pinamumunuan ni Fred Elizalde. Sa mga hindi nakakakilala sa kanya, si Fred Elizalde ay ang tinaguriang Radio King ng bansa at ang kasalukuyang chairman ng Manila Broadcasting Company o MBC, ang pinakamatanda at pinakamalaking radio station network sa bansa na nagmamay-ari ng DZRH, Action Radio, Radyo Natin, Lab Radio, Yes the Best at 96.3 Easy Rock. Siya din ang asawa ng prima ballerina ng bansa na si Lisa Makua Elizalde. Ang Star City ay nagsimula lang bilang bahagi ng taunang Toys and Gifts Fair ng PhilSite hanggang sa magdesisyon ang may-ari nito na Star Parks Corporation ni Fred Elizalde na i-convert ang PhilSite sa isang amusement park na tatawaging Star City. At noon ngang 1991 nang unang buksan sa publiko ang Star City na mula noon ay naging isa na sa pinakasikat na amusement park sa bansa. Lagi itong kasama sa wishlist na puntahan ng mga kabataan tuwing magpapasko at isa din sa mga madalas na pinupuntahan tuwing nagkakaroon ng field trip sa mga eskwelahan. Mas madali din itong puntahan lalo na ng mga taga Metro Manila kumpara sa karibal nitong Enchanted Kingdom na nasa Laguna pa. Nakilala ang Star City dahil sa mga equipment at rides nito na nanggaling pa sa ibang bansa. Noong 2012 nga nang buksan nila sa publiko ang Giant Star Wheel na noon ay sinasabi nilang pinakamataas na Ferris wheel sa bansa. Isa to sa nasakyan ko noong huling punta namin sa Star City at nakakatuwa dahil air-conditioned ang mga gondola nito. Nandyan din yung Star Flyer na ayon sa Star City ay ang natatanging inverted roller coaster sa Pilipinas. Isa din sa pinagmamalaki ng Star City ay ang kanilang Snow World na ayon sa kanila ay ang may pinakamahabang ice slide sa bansa. Pero syempre, ilan lang yan sa maraming rides at attraction ng Star City. Andyan yung Horror House o Gabi ng Lagim, Wild River na naging Jungle Splash na ang pangalan, Bump Car para sa mga bata at matatanda, Viking Pirate Ship na indoor version ng Anchors Away ng Enchanted Kingdom, Star Frisbee at marami pang iba. Kayo ba, mga kasangkay? Anong rides o attraction ng Star City ang paborito nyo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Ipinagmamalaki din ng Star City na 70% ng kanilang mga pasilidad ay may bubong at air-conditioned, kaya hindi mangangamba ang kanilang mga customer umulan man o umaraw. Maliban sa amusement park ay nasa loob din ng Star City Complex ang Aliw Theater at Star Theater na pinagdadausan naman ng iba't ibang event gaya ng mga awards night at concert.
Inilipat din ni Fred Elizalde ang opisina ng Manila Broadcasting Company sa tabi ng compound ng Star City. Sumikat at naging matagumpay nga ang Star City. Nang unang taon pa lang nito ay umabot na ng 1.3 milyon ang mga taong bumibisita dito at tumaas pa sa 2 milyon makalipas lang ang 3 taon. Sa loob nga ng halos 3 dekada ay naging lugar ito ng kasayahan para sa mga pamilyang Pilipino. Ngunit nang dumating ang 2019 ay isang trahedya ang mangyayari sa lugar na tinagurian ng happy place ng marami sa atin. Magandang gabi Luzon, magandang gabi Visayas, magandang gabi Mindanao. Imbes na kuti-kutitap na Pasko, naglagablab ng apoy ang bumalot sa tanyag na Star City na halos 3 dekada ng pasyalan ng mga Pilipino tuwing Kapaskuhan. October 2, 2019, nang ginulat nga tayo ng balita ng pagkasunog ng Star City. Maraming nalungkot lalo na yung mga nagpaplano sanang pumunta dito dahil bare months na. Isama pa ang mga empleyado ng Star City na dito lang umaasa para sa kanilang mga gastusin lalo na at magpapasko pa noon. Mabuti na lang at nangako ang pamunuan ng Star City na hindi nila pababayaan ang mga apektadong empleyado nila at bibigyan nila ng financial assistance. Umabot ang sunog sa alarm level na Task Force Bravo na ibig sabihin ay 18 truck ng bombero ang rumisponde para labanan ang apoy. Tinupok ng sunog ang halos 80% ng amusement park na magiging dahilan ng pansamantalang pagsasara nito. Ayon sa ulat ay 25 rides at attraction ang nasira sa sunog kasama na ang Gabi ng Lagim, Dungeon of Terror, Bump Car Smash, Snow World at Star Theater. Naapektuhan din ng sunog ang katabing gusali ng MBC na sinira naman ng apoy ang studio booth ng 5 radio station. Kumalat nga din noon ang mga larawan ng sunog kung saan ay may mga kakatuwang bagay na nakita ang mga netizens. Gaya na lang nitong larawan kung saan ay parang may nabuong 2 mukha mula sa usok ng sunog. Isang masaya at isang galit na mukha. Nakita nyo din ba to dati mga kasangkay? Ano ang opinion nyo dito? Tingin nyo ba ay may ibig sabihin ang mga larawang ito o sadyang malikot lang ang imahinasyon nating mga Pilipino? Maswerte namang nakaligtas ang mga rides sa outdoor area ng Star City gaya ng Star Flyer at Star Frisbee. At ayon sa inisyal na ulat ay aabot daw ng 15 milyon hanggang 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala ng sunog. Maraming ulat ang lumabas noon sa totoong dahilan ng pagkasunog ng Star City. Base sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection o BFP ay tinitingnan nilang anggulo ang arson. Ayon sa mga investigador ay maaaring isa daw sa mga galit na empleyado ng Star City ang nagsimula ng panununog. Lalo na at may mga nagpasok daw ng bulak sa compound bago nangyari ang sunog. Nakakita din sila ng gasolina sa mga lugar na dapat ay wala nito. Kumalat din daw ang apoy sa 2 direksyon. Ang isa ay sa direksyon ng entrance ng Star City, samantalang yung isa ay sa direksyon naman ng MBC Building. Isa din sa pinagbasihan nila para sa anggulong arson ay ang ipinakita ng asawa ni Fred Elizalde na si Lisa Macuha na isang tweet ng isang user na nagsasabing Star City is dying. Pero nilinaw na ito ng nag-tweet na isang 12 anyos na batang lalaki at sinabing ang tinutukoy niyang Star City ay ang fictional na lungsod na makikita sa DC Comics. Mariin namang itinanggi ng management ng Star City ang anggulong arson at naniniwala sila na ito ay aksidente lang at hindi sinadya. At noon ngang December ng 2019 nang kinumpirma ng BFP na hindi arson ang naging dahilan ng sunog sa Star City bagkus ito ay sanhi ng electrical fire. Matapos ngang masunog at magsara noong 2019 ay inanunsyo ng management ng Star City na dadaan sila sa 1 taong rehabilitasyon at susubukang magbukas muli sa October ng 2020. Ngunit alam naman natin na hindi ito nangyari mga kasangkay dahil na din siguro sa nangyaring pandemya. Mahigit 2 taon na nga tayong walang naririnig na balita sa Star City hanggang sa i-anunsyo nga nila nito lang January 5, 2022 sa kanilang Facebook page ang kanilang muling pagbubukas. Ayon sa post ay magkakaroon ng soft opening ang Star City sa January 14, 2022. Magbubukas sila araw-araw mula alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi sa unang buwan na magiging Huwebes hanggang Linggo na lang pagsapit ng Pebrero hanggang Agosto.
Ang introductory price ng kanilang Star Pass o Ride All You Can Access ay 400 pesos at iniengganyo nila ang mga tao na bumili online para maipromote ang contactless transaction. Pero makalipas lang ang 3 araw, noong January 8 ay nag-post uli ang Star City Facebook page na mapopostpone ang kanilang reopening dahil na din sa tumataas na bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Pero nangako naman sila na kapag ayos na ang lahat ay siguradong matutuloy na ang pinakaaantay na muling pagbubukas ng pinakamatanda at isa sa pinakasikat na amusement park na ilang dekada nang nagbibigay ng saya at katuwaan sa pamilyang Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Star City? Nami-miss nyo na din ba to? Excited na din ba kayo sa nakatakdang muling pagbubukas nito? Paki-share naman yung mga di nyo makakalimutang alaala nyo sa Star City. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.